Okay, welcome po iti last quarter iti programa tayo. Ken iti maudimeten nga oras tayo dito ay Adda kami Manen dito lang po 98.5 IFM Cauayan iti ay tutang FM ket Manen no Adda basit po iduldulin nyo no dakkel nga iduldulin nyo nga talento iti panagkansyon iti Ilocano o may kailangan po dito istasyon ag-apply kayo agpa-audition kayo may nagpailista kayo katigiti staff apo nga dito nga agbanbantay na daw parparing no si kayo na po datay Ryan May nga sumaruno na po nga Ilocano Idol 2019 ket iti grand prize tayo nga maangay into no February I guess or February iti kasayatan nga tiyempo na para iti grand finals ket mga bakiti 10,000 pesos a recording contract from the 4-decade duo production and of course a trip for two to Malaysia that apo ti pinaka grand prize tayo and some consolation prizes apo courtesy of our friends from different places apo dito lubong ta syempre aming Ilocano kay kaysa ayan kat nakatado ta apo nga mayat nga si ayat mo nga mangtad iti pa premyo kat iti winners tayo so once again haan lang apo nga mamimpinsan iti panagganaryo no sige iti bilang man ti mapagasatan ta iti agkaron apo iti album ket agnanayon apo dita nga panggadan lumatak kalagarudan at dapat iti binulan nga sales mo no kas pangarikan man and then and everything. Kaya siyempre nanonood dati album mo at certified nga musician kan. Data kat hanga maikatan apo maisurat iti history nga you have been a recording artist. Yan. So once again no daman na po iti iduldurin dagiti agtawan 35 pababa umay lang apo dito yung istasyon dito yung 4th floor o building ito'y nga to apo ti Monterrey dati kat ito'y Cauayan City. So hang kayo apo nga agdwa-dwa no da iduldurin nyo. Ngarod dagiti maudi nga sunatang income kansyonan para kata kayo kat adda kami to Manen next week no kas paligan naman dito ti maudi apo nga kanito next week Manen apo same time same place dito lang apo 98.5 IFM. Kapeng aking tinitimpla, lagi na lang lumalamig. Di ko malaman kung kulang sa tamis, tasang walang kibo. Sa aking nakatitig, ako't siya'y naghihintay. Basagin ang iyong bibig. Buhok na mahaba, iniingat-ingatan mo. Noong isang linggo, pinaputulan mo ito. Marahil ay pagod lamang ang aking isipan at di ko napansin at hindi tinutulan. Huwag kang mag-alala, di ako iiyak, di magdaramdam kahit nagapatak. Pag-ibig na minsan na aking dinanas, sa tulad kong puti tama na at sapat. Pintong dati-rati bukas sa aking pagdating, ngayon nakasara at panangga sa hangin. Pag ikaw ay dumalaw at ito ay katukin, kahit mahina pa, ito'y aking sasagutin. Kay linis ng silid, walang nagkakalat, medyas at sigarilyo'y walang naghahanap. Sanggol na nasanay sa amaw, ngayon natutulog kahit nag-iisa. Huwag kang mag-alala, di ako iiyak, di magdaramdam kahit nagapatak. Pag-ibig na minsan na aking dinanas, sa tulad kong puti tama na
at sapat. Huwag kang mag-alala, di ako iiyak, di magdaramdam kahit nagapatak. Pag-ibig na minsan na aking dinanas, sa tulad kong puti, tama na at sapat. Sa tulad kong puti, tama lang at sapat. Dahil naman na, agkod-kod ka man ng balong. Party, party! Goodbye, everyone! Honey told honey about the things she saw. Had two big arms and a woolly Joe. Woolly, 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 woolly. Money told honey, let's don't take no chance. Let's not feel seven. Come and learn to dance. Woolly, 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 woolly. Marty told Hardy, that's the thing to do. Yes. Get you someone really to pull the wool with you. Woolly, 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 woolly.